po yung bahay ni Lola Hinubiba na kalipat na po sila. Mga kalingap. Ito bagong gupit oh, bagong gupit. Dapat talagaan ninyo. Oo. Pasok ko na po ito, Lola. Natin. Ito ang gusto ko, Kuya Robin, oh. Ang cute. Sa gandaan din ang kanina sabi ko. May native na lababo. Oh. Oh, galing ah. CR, wala pa dito nakakabit. Tapos dito. Pinto na lang, saka yung ano, divider. Ano? Ganda. Ganda ng bahay ni Totoy ah. Medyo po tumigil po ng ano. Tumigil po kami ng paggawa yan kasi nung na-hospital si Mungwena, yung nanganak. Hindi po ako nakapag-update sa kanila. Ganda na. Maganda po ang bahay, mga kalingap. Cute. Ganda nga. Ang ganda ng bahay mo. Ganda ng bahay mo. Kaya mga kalingap, good morning po at ngayon po ang ribbon cutting ni bahay ni Jamaica. Andiyan po si Kuya Bal ang magre-ribbon cutting po mga kalingap. Maraming salamat Sir Alvin dahil po pinabahayan niyo po kami. Tas ayan Sir Alvin, lahat yan Sir Alvin galing sa Sir Alvin, pati ito Sir Galing din Alvin. sa sponsor. Apo, saka ito Sir Alvin, maraming salamat Sir Alvin po dito, malaking tulong to sa akin Sir Alvin. Binigay mo po ito sa akin nung nandun po si Mama sa ibang bansa, tas di naman po natin nakalaan uuwi. Kung alam ko lang po, hindi po ako hingi ng tulong para makabili po nito Sir Alvin. Kaya salamat Sir Alvin. Nagagamit ko po siya kapag kunwari po, di ba po malayo ang school ko, may GC po na chat na walang pasok. Yung pamasahe ko po hindi po nasasayang papunta po doon kasi alam ko po. Kaya salamat Sir Dati Alvin. na ano ka no? Opo Sir Alvin, nalakad ako Sir Alvin. Tapos ngayon po, Nakakatipid na kasi alam mo na kung anong may assignment, pwede ka magtanong kung ka-absent ka, may assignment ba, makakagawa ka na. Opo Sir Alvin. Nakaka-research din po Sir Alvin. Wow. Kamusta? Bakit parang pagod na pagod ka? Po, kakatapos ko lang po maglaba ay masakit nga po sa katawan at marami po akong nilabahan. Buti Oo. po yung mga eskwela namin. Kamusta? Okay ka lang? O, nakita mo na? Mabuo na Oo nga po eh. So, Malinis pati oh. araw-araw po yung nililinisan ni mama. Minsan dito po na yung mga kapatid ko nahiga. Nahiga. Ay, di pasok tayo. Pero tatanggalin natin ang sapatos. At malinis mga kalingap. Malinis pa oh. Hindi pa yun tapos pero laging malinis. So ito po ang kusina, lababo. So lagayan ng ano. At kulang pa po. Yung iba wala pang mga doorknob. Kasi hindi pa po tapos. Mga pintura pa po dito. Ito po yung CR. Nagagamit na po namin. Ay talaga? Opo. Diyan na kayo nagsi-CR? Ginagamit na po namin para Oo. malapit-lapit na po. Para pag po, dito na malapit na kami sa pag-CR. Kumusta ang pakiramdam mo? Masaya po kasi hindi ka na magdadayo, hindi ka na pupunta sa sa kila Lola para lang mag-CR. Kasi meron na po kaming CR, kaya sobrang saya ko po na napagawan kami ng ganyan po. Kaya maraming salamat po Sir Alvin sa mga tulong na ibinibigay niyo po sa amin. And sa mga sponsor, nag-sponsor na din po sa mga tumulong po. Parang po mabuo po itong bahay namin. Maraming salamat din po sa inyo po. And kay God po kasi siya ang nagbibigay ng blessings araw-araw po sa amin at gumagabay para mas maging magandang aming pamumuhay. Yun po. Kaya maraming salamat po. Well, okay na po. Parang maganda na yung maaliwalas na yung aura mo Daniel ah. Ito dala namin yung pala. Namin dun sa karpintero na susod namin. Nadala ng karpintero. Kumusta po kayo? Okay naman. Kayong kamusta kayo? Matagal namin kayong si baby nyo. Tulog po. Tsaka nilagyan nyo ng buti naman yan, alagaan. Maganda. Yung anak niya tulog. Namin to, may issue dito na may nag-aaligid na lalaki, Tapos yung bahay niya, trapal at karton. Pwede siyang mapasok, isang hiwa lang ng grade, So at that time, may mga naawa, especially si Ate Opis for the security ng bata. Kaya pinagawa ng magandang bahay. Salamat kay Tita Opie at ito po,
Salamat sa pagtitiwala sa Kalingap at ito po nagkaroon siya ng magandang bahay. At may second floor pa. Grabe May laki. second floor pa. And then, Laki, ano? ayun po, syempre nagpapasalamat ako ay kina Kuya Bal kasi siya yung nauna nung wala pa kami, nang simulan niya, ang dami ng pabahay. Actually po, may mga pabahay din tayo na mga kahit kubo lang, at least natitirahan ng maayos. Ito po maganda. Sabi, nakaka-proud naman ito bilang isang Kalingap na magkaroon ng ganitong project. Kaya salamat kina Kuya Bal kasi nandito sila para i-acknowledge na isama doon sa bilang yung pabahay na project. Po yung bahay ni Lola Tina. Ayan po mga Kalingap. Si Cedric po. Pipintura. Oo. Pinalagyan po natin ng kina Cedric. Medyo lang yung Oo. Ayan po at na. Ganda no? Ganda pala pag ganito. Oo. Oh, sierra po yan. Ang ganda oh. Matibay. O sige, wala si Lola Tina. Sige. Saan kaya natin lagay yung bigas? Dito na muna siguro kasi mabaho pa yung amoy. Oh. Lola Tina! Natagalan po tayong patapos yung bahay nyo. Dito po tayo sa bahay nyo. May bigas po kaming dala. Mula sa channel natin. Yan po. Lola, tapos na yung bahay? Tapos na. Nag-aano na lang sila. Ano po? Magawa na lang ng tulugan sa loob. Para may tulugan ka dyan sa loob. Bawal pang pumasok, Lola. Sobrang amoy. Mabaho ng masyado. Sususukan na yan dalawa dyan sa loob. Oo nga eh. Kala ko nga hindi kayo makarating at talagang ulan. Oo nga po, medyo madulas ang daan. Kagabi pang ulan dito. Kamusta na po, Lola Tina? Ito. Na Medyo na hinintay natin yung mga yung mga sawali ba ito, yung mga Kalingap. Kasi matagal po yung paggawa ng sawali. tagal talaga yung gawin. Pero matibay po itong natin. Meron naman po binibenta kasi mga mumura. Ito po talaga ay matibay. Kahit tusukin to ng itak, di kanyan maano sa loob. Oo. Lola? Mahirap yan. Ang itak dyan. Kaya safe ito. Tapos, double walling po ito. Kasalamat po kay Kuya Rin and Ate Lani. Pinag-request po nila sa bubong, tsaka itong sa double walling. Yan po. Plywood po ang sa loob. Maganda ang quality. Plywood sa loob. Sa hindi nyo po pag-skip ng ads, nakakatulong po tayo. Ayan po. Tinago natin kay Cedric. Magandang hapon po, Nay. Tapos na oh. Tapos na po. Maganda man, Nay. Ayos ka po. Ba't naiiyak ka, Nay, agad? Kung hindi po dahil sa inyo, wala ko pa. Oo. O, di si Totoy, oh. Toy, may kwarto ka na? Yung request mo? Nag-request si Totoy ng binata na daw siya. Nay? Naiyak si nanay. Hindi nga po kami nakatiis na kung ipata po kami. Bala ko po sana bukas. Oo. Naglipat na kayo? Oo, nung witsaon Oo. po at malakas po baga yung ulan. Kumusta man? Wala man tulo-tulo dito? Wala man tulo? Oo. Bagong-bago po yung brand new. Kahit light materials, iba pa rin pagbago. Nay? Po, baka kung Half body po ako yan. mag-ano, baka kung hindi pa kami Naiging emosyonan si nanay. At natapos po yung light materials na bahay niya. Naglawak po pati mga Kalingap po. Ito na po kayo nakain na may mesa na din oh. Dati na po yung mesa nyo. Dati na po yung dalawang yan. Ay, ito sa anak ko tapos yung sa akin. Masaya ka, Nay? Naiiyak ka eh. Ay, sino po baga di ba tutuwa Oo. sa blessing na itong naibigay sa akin. Oo. Laki na po ito, parang pamasko na po ito sa akin. Laking pamasko.
At pa-birthday pa po. Birthday nyo, Nay? Hindi man, sa may pa man. Sa May. Sa May. Sa ano po ito, kahit po ito ganito, ay alam ko kung malaki din ang gastos. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin. Kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, maka-Diyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi